Hi guys! So, mayroon akong ituturo sa inyo guys. Kasi hindi matanggal-tanggal yung ubo ko. So, ang gagawin ko ngayon is mayroon akong orange. So, itong orange guys, i-steam natin ito. Huhugasan muna natin ito sa asin. So, hugasan muna natin guys bago natin i-steam. So, malaking tulong to guys kasi good for coping. Tingnan nyo guys, hanggang ngayon nakamask pa rin ako pero okay na ako, naka-recover na ako dun sa COVID. So, ito na guys. So, huhugasan natin ng asin. So, hugasan muna natin siya. Ayan, linisin muna natin guys. Next thing is asin. Ayan. And then, ayan. Ikakat muna natin ng kaunti ito guys. Ayan. Hanggang dito. So, ayan siya guys. So, ika-cover din natin to ulit. Ang gagawin natin is maglagay tayo ng asin. Yan guys, asin. Oops, nalaglag. And then, limasin natin. Para papasok yung asin, guys. Next is, kakabar na natin. Lalagay natin dito, guys, sa bowl. Ayan. Okay. Next is, magpapakulo tayo ng tubig, guys. Ayan. Guys, kumukulo na. Lagay natin yung orange natin. I-steam natin ng 15 minutes. Okay guys, so 15 minutes na. So tatanggalin na natin guys. So tanggalin natin yung cover. Ayan. So, ayan siya guys. So, kukuha tayo ng kutsara. So, ayan guys. So, itong juice niya guys, iinumin natin. Yung medyo mainit-init pa guys. So, try nyo rin to guys. Maganda to. Promise. Magaling talaga. Gagaling talaga yung ubo nyo rito. Sarap. So, ayun guys. Yan ang naman ang ituturo ko sa inyo. Home remedy ito guys, isa ito sa napakagandang home remedies kapag may ubo kayo. So matatanggal talaga yung ubo nyo nito. So i-try nyo rin guys, mag-steam kayo ng orange, steam nyo na lang ng 15 minutes. So I hope may makukuha kayong lesson dito sa video na to guys. So see you next vlog. Bye!